unboxing kami nung aming PSK. This is from Young Living. So this is my first kit for our baby. Pinili ko talaga to para kay Ava. Kasi sometimes medyo fussy siya. Madami siyang mga nararamdaman. Ayoko masyado magbigay ng gamot. So, ayan. Cute. Our little feather, additional to our family. Ayan, ang cute niya. For baby talaga siya. Yan. Seed of seal. Yes. Medyo, wala pa ako masyadong alam sa Young Living. Na-curious lang talaga ako sa mga post sa FB. Kasi madaming nagsasabi na maganda nga siya. Ayan, may product guide naman pala siya. So, hindi naman siguro ako mahirapan. Kasi alam ko may mga nababasa kami mga blends para sakit ng ulo, pag masakit ang tiyan, pag bagong kakavaksin lang sa baby. Ayan, this is for our little Eva. Actually, last year pa ako inalok nito ng friend ko nung high school. Kaso last year, buntis ako and medyo nagtitipid pa kami. So, hindi ko siya priority. Pero ngayon, nagtitipid pa rin naman kami. Pero gusto ko siyang itry para sa baby ko. Iba pala pag mother ka na talaga. Laging anak na yung iisipin mo. Kaysa sa sarili mo. So, ayan. Ang cute niya. Ang liit-maliit lang siya. Secured talaga siya para walang mangyaring kakaiba. Anyway, ayan, maliit lang talaga si feather. May manual, may charger, at yan yung oil with additional oil, the kid power. Para nabasa ko para may extra energy yung anak mo. Ayan yung mga oils niya. Ang cute niya naman. May iba-iba din pala siyang light color na pwede mong pagpilian. Ang cute lang talaga. Tutuwa ako sa na-purchase ko. This is my ever first PSK. So, since nag-start pa lang kami, bilang Oilbularyo, please comment down kung ano yung mga maisasuggest nyo sa amin, sa aming mag-asawa. Especially sa mga blends na pwede sa baby. Please, since hindi ko pa talaga siya alam. Pero aaralin ko siya. Ayan, ang cute-cute. So, ayan. Thank you po for watching my vlog for today. Sana nagustuhan nyo. Sana na-excite din kayo. Na-curious din ba? Na-curious din ba kayo? Ako kasi na-curious talaga ako. Kaya ako nagbumili. Kahit na na-delay yung delivery. Okay lang. Okay lang naman. Can wait naman. Ayan. So, thank you for watching. Please subscribe on my channel. And follow also. And ring the notification bell. Thank you so much.